<laughs> Magandang hapunjan uh, hapon dyan sa Porak. Magandang umaga dito sa Europe. Um, ako si Don Don rin, yung sinasabi yung naninira kay Lera ay permission to post po um, Roberto Ocampo dyan sa uh, People's Media ng Porak. Um, sasagutin ko lang si Cardo Dalisay at saka si Soraida Mariano kung bakit ko raw sinisiraan si Lera Buwan. Ito, Carlo, at saka Soraida, para malaman mo, no? Ako, at yung kapatid nilang bunso, ni Lera Buwan, at saka Rito Buwan, asawa ko yung kapatid nilang bunso. Si Christy Buwan, ang pinaka um, bunso sa kanila. Okay? Ako, yung pinakulong nila kasama ang aking asawang bunso yan si Christy Buan uh, pati yung aking minor de edad na anak pati yung kapatid ko na kapitana sa Baguio pati yung kapatid nilang isan si Bong Buan. pinakulong nila kasama yung aming apat na uh, tinawag ang magpatulungan uh, kami sa paglilipat ng bahay Okay. Kinulong nila kami. Inimbitahan kami sa prosinto, presinto ng porak. At inaresto kami walang warant. Okay. Doon sa loob ng kulungan ng unang gabi, tinira ako ng pulis ng porak na si Raiken Ramos. Nakatalikod ako. Pinagmumura, pinagbabantaan, Pagkatapos ng mga ilang oras, may inaresto silang dalawang bata at pinagbubugbog din nila yung dalawang bata. Dumugo, sigaw ng sigaw yung bata. May iyak, mama, mama, tulungan mo ako. Walang magawa yung nanay nasa labas. May iyak. Okay? So, ito ang sagot ko. Naiingit ako sa mga post ko. <laughs> Ba't ako maiingit? Nandito ako sa Europa. Okay? Mahigit liman libo ang sweldo ko. Euro. Isang buwan. Sa pesos, aabot yan ng 270,000 pesos a month. Yan ang sweldo ko. Hindi ako Anong Ano ang ginawa nila? Sweldo ko lang yan. Ha? Hindi pa kasama yung sweldo ng misis ko. So, sagutin mo yung sarado yan. Kapampangan para maintindihan nila. Ito, ganito. Pinakulong nila kami dinismiss ng, ng prosecutor. Lahat ng kasong uh, sinampan nila sa amin, walang nangyari. Ngayon, pinipilit pa rin nila na i, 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 i taguyod o i, i, ilaban yung mga kaso. Wala pa rin. Na-dismiss pa rin. Okay? Bakit ako mahingit? Hindi ako nahingit. Mahal ko si Lira Kaya ako siya pinagsasabihan na ang ritoke ng muka, hindi yun ang sagot sa buhay para magpaganda. Puso. Puso ang ang dapat baguhin. Kaya kung gusto mong makialam, Cardo at saka mahal niyo si Lera, magsabihan nyo. O tanong niyo siya, bakit, bakit niya pinakuloy dalawa niyang kapatid? May ginawa ba kami? Sinuntok ba namin sila? Bakit kami kinasuhan ng physical injuries? Wala namang sumuntok sa amin. Sumuntok ba yung ate kong kapitana? Umahawat lang. Dahil sa katotohanan, yung konsehal na yan, sinipan niya yung anak ko at, oh, hindi, una, inaano nila yung kapatid na isa, si Bong Buan. Pinagtutulungan nila sa loob. Kaya, umakyat yung mga kasama ko, yung anak ko, para umawat. Nasa video po lahat yan. Tanongin yung video sa kanila. Sila ang nagbigay ng video sa pulis. Pumunta kami sa Human Rights. Pumunta kami sa pulis para i-escort kami. Kaya huwag kayong salita ng salita pag hindi nyo alam ang mga faktual na nangyari. Kung pinagsasabihan ko si Leroboan, karapatan ko yun sabihan siya. Dahil may oras pa na magbago siya. Kasama niya yung konsihal na yan. Malapit nang bumalik ang Diyos, pag hindi nila papalitan yung gaw gawain nilang masasama, Saan sila pupunta? Ingit? Ba't ako maingit? Ang ganda ng buhay ko ngayon. Kaya ako bumalik dito sa Europa. Anong gagawin ko dyan sa Porak? Anong gagawin ko dyan sa Pulong Santol? Ha? Mag Magbabenta ng gulay? Katulad ng ginagawa ko noon dahil wala lang kaming magawa. Nakita niyo yun siguro. O oh, may ari ng little bagay doon sa luod ng babosakan noon. Yan ang gagawin ko. Hindi, balik ako dito sa Europa. Mas maganda pa, libre lahat. Nagkasakit ako, bayad lahat. Hospital, bayad lahat. Wala akong ano dito. Yan ang buhay namin dito sa Europa. Ba't ako ma bakit ako may ingit sa buhay dyan? Dahil sa swimming pool sa bahay? Kaya, payo ko sa inyo, bago kayo magsalita, alamin nyo ang mga nangyaring katotohanan. Tanungin niyo si Elmer Selaksa. Alam niya. Sino nga din niya. Ha? Tanungin niyo si Anselmo Pineda. Major Anselmo Pineda. Pulisya ng Pora. Alam niya. Kasagot yan eh. O yung tagabagyo na si Lieutenant Colonel Bas Balyao Basilio. Levijo Basilio. Benget din yun. Igurot din yun kaparehas ko. Bakit siya umalis dyan? Alam niya, sabit siya. At isa sa ko rin siya. Hindi ako titigil. Kaya ako po itanayo, okay? kaya ako itinayo yung Rio, Rights of Indigence of the Oppressed para dito. Sa mga taong uh, inaaresto, walang warrant of arrest, walang kababalaghan ang, ang pag-aresto, dahil lang na-pressure daw sila. Sino nag-pressure sa inyo? Malakanyang? Si Duterte? Sinabi na arestuhin niyo kami? dahil bubulong-bulong si Lera kay Duterte. Wala, walang bulung bulong Walang bulung bulong sa akin. Kahit sinong pulis, aalamin ko kung sino, kung sino sa inyong lahat gumawa dyan. Pero sinasabi ko na sa inyo, pulis siya ng porak. Lieutenant, Lieutenant Colonel Alejo, makinig ka rin. Ayusin mo ng kapulisan dyan. Hindi ako titigil habang hindi nyo ititigil ang inyong mga kalokohan. Dalawang bata binugbog nyo sa loob. Bakit? Kahit anong kasalanan nun, minor de edad pa rin, binugbog nyo, iniipit nyo ang kamay sa sa relis ng ano, pinto ng ano. Mali yan. Hindi ako titigil. Kaya ako nagtayo ng rights of indigence and the oppressed para tulungan yung mga tao na inaaresto na walang kapabalaghan. Sumulat kayo sa akin o oh, dyan sa page ng uh, Rio, Rights of the Indigence of the, uh, uh, of the Oppressed. ah uh, itong December ay maire-register natin yan sa SEC. At yung at sa Pilipinas ang ating magiging uh, main office. NGO po yan, non-government organization. Tratrabahuin ko po yan para mabigyan lang ng katarungan ng mga pura-kenyo na inabuso. Ha? Huh? Ito pa isang kwento. Yung tatay nila, nagmamaneho. May nagkamaling na sagi lang yung, yung, yung um, kotse sa likod. Tumawag sila sa amin, na-aksidente si tatay, na-aksidente si tatay. Pagpunta namin dun, wala naman nangyari. Tinignan ko, walang gasgas -gas yung kotse. Anong ginawa nila? Dumating tong konsihal na rito buwan. Ha? Pinaaresto yung, yung lalaking may motor. Kinuha yung motor. Kinulong yung lalaki. Pinagbayad ng 17K. Para saan? Wala namang sira. Ganyan ba ang konsihal na gusto ninyo? Hindi mapagpatawad? Kawawa yung taong yun. Sino ang kasabot nila? Si Reichen Ramos din. Akala nyo, hindi ko alam lahat yan. <laughs> Sa loob mismo ng presinto nyo, Hindi ko na sasabihin. Basta may intelligence din kami dyan. Hindi lang kayo ang may kilala dyan sa kapulisan dyan. Pulis yan porak. So ulitin ko, no? Cardo Dalisay at saka Soraida Mariano. Antayin nyo. Sagot din ang misis ko para malaman nyo na totoo ang aking pinagsasabi. Ha? Antayin nyo yung video na isasalay ko, ko lahat yung pag-imbita namin nila sa amin dyan sa Pilipinas. Pinauwi kami galing dito para umuwi dyan. Para hawakan daw ang business, para alagaan ng nanay. Dahil tanga-tanga kami, sumunod naman kami. Anong nangyari dyan? Pagdating dyan sa Pilipinas, nga nga, gusto nilang ipagawa sa amin lahat ang gusto nilang gawin na ayaw namin. O, oh. ngayon, nung paalis na kami dyan, ayaw nilang kunin yung mga gamit namin. Yung mga gamit na binili ko dito sa Europa. So humingi kami ng tulong ng Human Rights sa Pampanga, binigyan sila ng sulat, binigyan ng barangay at saka pulis ng sulat na magpa-assist kami sa pulis umuon naman itong Lieutenant Colonel Levy Hope Balyao Basilio na Chief of Police ng Porak noon. Taga Benguet po yan. Igurot din yan katulad ko. Kinausap pa namin siya, bakit kami inaaresto, ganito, ganito. Sabi, oh, bakit ganyan, bakit ganyan? Sabi niya, mung huli na, tinatawagan namin, di na sumasagot. Oh, di ba, yan ang ganyan, ang polis na, yan ang polis na mahalin nyo sa PORAC. yung mga nababayaran. Mahalin nyo si Malyari, nababayaran yan. Si John D. Pirulino, yan, mahalin nyo mga yan, nababayaran lahat yan. Si Michael Ong, si Adriano, mahalin nyo yan. Si Anselmo Pinedo, mahalin nyo yan. Bayaran lahat mga yan, taong yan. Anong nape-pressure? Gagawa kayo ng mali, nape-pressure kayo dahil may tumawag. Sino tumawag sa inyo? Na mataas. Lahat babagsak yan. There is nothing hidden that shall not be manifested. Walang tinatago, nangangamoy na hindi mangangamoy. Ilalabas po natin lahat yan. O, huwag tayong palaboy-laboy, antayin niyo yung video ko. Porak Chronicles, Lera Buwan Chronicles, Rito Buan Chronicles, Edward Ramos Chronicles. Ilalabas ko lahat yan para makita niyo kung ano-ano. Maganday lang kayo. Huwag kayong atat. Paunti-unti ko lang na sinabi yan para sumagot sila. O yung loteng binigay sa magkakapatid, anim naman yan ng magkakapatid. Yung bunso nila ang asawa ko. Ah uh, yung apat, anim silang lahat. Ang magkasama si Lera bon, sa at si Rito bon. Inaagawan ngayon yung apat, itong apat na kapatid ng kanilang mga mga mana. Sa inyo na yung 500 square meters namin dyan na pamana. Tayo kayo ng baboyan. yan. Naanhin namin dyan. Dito na lang kami sa Europa bumili ng uh, bahay bibili ako ng vacation house sa sa France. Maganda pa. Walang pakialaman ng tao dun. <sniffs> Hindi ko kailangan ng 500 meters nyo dyan sa Pulong Santol. Ihukay nyo lahat ang gusto nyo ihukay dyan. Hindi namin po kailangan yan. Pero ito, sasabihin ko sa iyo, Lera Buwan, Rito Buwan, Edward Ramos, hindi pa hindi pa tapos magbago kayo sabi ng biblia na ayusin niyo ang maayos niyo bago kayo uh, i, uh, ano hatakin sa korte ng inyong mga kalaban baka may oras pa O natalo na kayo sa isang kaso di ba bayaran niyo ha I employ employ nyo kami dyan. tapos di kayo magbabayad ng sweldo bayaran niyo mag-aano niyon 700,000 pesos, bayaran niyo yun. Ano kayo? Porque, na nasa posisyon kayo, sasabihin niyo, hindi kayo ano, natatalo kayo sa kaso, sasabihin niyo na ang mga tao doon, sinaside ang kami, kaya nga may kaso-kasong ganyan. Eh. Kayo ang nagbabayad. Di ba? Ginamit niyo pa si Charlie Santos. Mahihirapan kayo. Mahihirapan kayo ipagtanggol ang kasinungalingan ang ang katotohanan, yun lang tatayuan mo, doon ka na, ayos na yun. Pero kung nagsinungaling ka, lahat ng ipapatong mo doon sa kasinungalingan, sinungaling lahat. Okay, hindi na ako magtatagal. Cardo Dalisay, Soraida Mariano. Mahalin niyo si Lira Buan. Pagdasal niyo siya. Ha? Bago kayo sumayusaw, sumausaw, magdasal kayo na ipakita sa inyo ng Panginoon kung anong katotohanan. Abangan niyo ang video ko hanapin niyo yung Rio, Rights of the Indigents and the Oppressed. At doon ko ilalagay lahat ang nangyari sa amin sa Pilipinas. Ang warrantless arrest na ginawa sa amin na, na dinismiss ng prosecutor. Okay? Maaga dito eh, nagngangaw-ngaw na ako at may pasok pa yung mga bata mamaya. So yun lang, maraming salamat. Uh, gising na porak people's media at uh, nasasagot ko itong mga pinagsasabing ingit daw <laughs> hindi po ako may inggit. ang ganda po ng buhay ko dito sa Europa tanungin yung mga Pilipinong nandito may sakit ka po dito hindi mo kailangan magbayad na COVID ka hindi mo kailangan magbayad hindi mo rin kailangan ng hospital dahil walang korap dito ang COVID dyan na, na COVID ka i-hospital ka nila para ano, makuha nila yung pera sa PhilHealth. Wala pong ganyan dito. Hindi po korap mga tao rito. Meron pa isa-isa. Hindi ka tulad dyan, talamak. Ha? Yung DPWH na mason na yan, si Edward Ramos. Nakala mo, bakit? Lahat ng mason ganyan, katulad mo. Brotherhood. Hindi nila alam kasi yung ginagawa mo. Hindi pa nila alam. Nantayin mo, malalaman nila lahat. Worshipful leader ka pa naman. Kakahiya ka. Marami akong masun na kilala. <laughs> Alam na rin nilang ginawa mo. Tahimik lang sila pero darating. Darating ka rin. Sino-sino uh, mang kapit mong binabayaran mo diyan. Mauubos ang pera nyo. Bayaran nyo lahat. Ha? Si Tulfo, hindi nakakapasok yung mga sulat ko sa kanya dahil yung yung staff niya hinaragan yun na tapos nakikibarkabarkada na naman si Lera Buon. kaya kay na kinatulfo di ba kasi alam niya gaya, ganyan ang style niya kilala ko si Lera Buon. kilala ko ang bituka niyan. si Rito Buon. kilala ko ang bituka ni Rito Buon. driver si Rito Buon dito sa Holland noon Driver siya ng Vatican tapos pumunta ng driver ng UAE. Driver, utusan niyan. Eh, hindi ko alam kung bakit binuto niyo yan. Pagdating dyan sa Pilipinas, wala namang ginawa. Magkakahiring kayo dyan. Ang sagot niya, babalita rin ang brief kung walang tubig. Anong sagot yun? Gumising na kayo, purak. Gising na kayo, cardo, Gising ka na, Zoraida. Mahal, mahal. Mahal mo si Lerabon. Bakit? Nakakakuha ka ng ayuda sa kanya. Dahil mahal mo siya. Eh, naiintindihan namin yung Kailangan mong ayuda, di mahalin mo siya. Di ba? Pero wag mong sasabihin na inggit ako. wag mong sasabihin na uh, ako'y naiinggit sa kanya. Hindi ako naiinggit. May sarili akong pera. May sarili akong bahay dito sa Europa. Ba't ako naiinggit? Ang pamilya ko, ang ganda ng pamilya ko yung yung pinakulong nilang minor de edad na uh, si Castle magiging abogado mga to paglaki tingnan natin makikita natin 5 years from now 10 years from now makikita natin so i hope na sagot ko yung mga tanong nyo Cardo at saka Masurayda, ha antayin niyo na rin yung sagot ng aking misis at sa kapampangan niya sasabihin okay Salamat, uh, People's Media na Naporak, for letting me post this. At uh, sa susunod po ulit, magpo-post po tayo ulit. Maraming salamat sa inyo at magandang magandang hapon sa inyong lahat. um Sundan niyo po yung page natin sa Re Rights of the indigents and the Oppressed. Kayong mga may... May natutulungan na po tayo ah na dalawang kaso na po ang tatlo, tatlong kaso na po ang nai nailapit natin sa mga mga abogado diyan at tinutulungan sila. uh, sumulat po kayo sa amin. Hindi po namin kailangan sabihin ng kwento niyo sa iba, pero tutulungan po namin kayo. Um, habang wala pa pong funding ang aming NGO ay sa sariling bulsa muna namin ang gagamitin namin para makatulong sa inyo. Okay? Pero tutulungan po namin kayo. Inahanap ko yung dalawang bata na binugbog noon noong March 1, dyan sa kulungan. Yung mga kinulong noong March 1, yung mga kapamilya ng mga yan, kung alam nyo uh, kung nasaan kayo ngayon, sumulat kayo sa akin para mapalakas natin ang mga kaso nyo. Alam ko na marami sa inyo ang kinulong na walang kasalanan. Yan po ang tatrabuhuin natin. Pinangangako ko sa inyo, mga porakenyo, hindi kami titigil hanggang di namin kayo natutulungan. Okay? Para hindi masyadong mahaba yung video natin um, gagawa po ulit ako ng video sa susunod. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless po.